bola. Iya bola. Kalau ya kak. Bola binaka na yaman. Hindi. Iya, hindi Oh, sa. sir, giri-giri cukup ini. Siya, sa ako gito ko nito, sa tato nga mi balo, sa kumay. Ay, ulit na ka, orto beso ni. Lift nga may? Siya nga lori kelda. Siya, doon na bibo kaya tumini ko. Ito na nani ko tukim. May baka nga ni ko borlis tayo sa bibuli. Likod siya ng mga phone dito. Iya. Ay, yung doon na limas ako lang tarong ko. Pati kaya na guru kaya na pansin sila nga ni chicken ko na. So, liwan. Sino sino? Eh? Tor namu. Relax tu mandoy ko. One side. Sa ilan mo ka ni ko? Oh, isa. Ba't ka lang sin kila na wili ko? So, isa sa pamibila ko pala yung dito na. Tapos sino ba mo? Nung nakakabili ng rumah ko. Ha? Evident to tamu sa libo. Lima sa Hindi nakabali mo. Nakabili 50 to. Hindi nakabali. Ay, ay na ko. Ay, mo. Oy, ay ulit ni pala, boleh chicken lima sa kapulo nga. Sabi na kami nga mo ko nila ko may. Ultay. Ang bukan doon na ka sa murag, nabu.